Hello mga mabilidad! Welcome back po dito sa ating channel, and for today's video, ano ba yun? Kagabi pala. Sorry. Kagabi, sabi ko, yung pang 500 kong subscriber, magkakaroon siya ng 100 cash or load. Ayan. Kaso, chinek ko pala sa messenger, wala naman akong natanggap na message. Siyempre, di ko alam yung number niya. Yun pala, nasa message request ko na siya. Ayan. 11 po ng umaga, may message si sir. Sorry kasi wala ako kanina. Kasi hindi, umaga pala, pumunta ako sa school ng anak ko para sa module. Kita ba? Sorry. Parang malabo. Malabo po talaga ang camera ko, sorry. Bala ko nga pala dito sa cellphone mag-live. Kaso, not pwede. May eligibility pa silang. Ayan. Ayan, Sir Roland. Ayan. Silip ko lang yung profile mo. Ay, hindi. Bago pala yun, ipapasa ko muna yung price mo, sir. Okay. Pasa natin yung price ni sir. Through GCash. Ayan. GCash. Hello po, Katulog na ako. Tapos, kanina, syempre, visiting kasi nga nagpunta ko sa school ng anak ko. Tapos, syempre, pag-uwi, saing, dami na, nanay. Buti nga nakatulog na din yung isa kong anak. Saka yung isa kong baby na sa taas. Sa biyanan. O, diba? Sarap kung may kasamang biyanan sa bahay. Ayan. Susend ko lang po yung price ni Sir Roland. Ayan. Papakita ko, ayan. Sa GCash natin. Yes. GCash. Tatype ko yung number ni Sir. Kakopy ko na lang kasi baka magkamali ako ng copy. Labo na pala ng mata. Labo na ng mata ni Mabel. Ayan. Papakita ko lang na send ko na yung price. 100. Ayan. Send siya na 100 lang. 100 mahirap lang. Ayan. Ayan yung number niya. Ay, sorry. Basta 100. Video, edit. Iris. Iris Siri. Ayan. Pakita ko lang. Kay Ma'am Siri, siguro sa asawa ni Sir Tom. Po sa'yo, Ma'am Siri. Siri yung nakalagay. Yung lumabas na pangalan. Siri. Ay, sorry, Iris pala. Iris, kaya pala sabi ko, pinipilit ng Siri kasi nga may nag-comment doon kagabi. Siri, from Siri daw. Yung pala, baliktad lang ng Iris. Okay. Yes, ayan na po. Sir Roland. 100. So, send ko na ba? Ay, na-send na pala, sorry. Send successfully. Ang likot ko na. Basa ba yun? Ayan. Basta, ayan. Na-send ko na. Thank you. At syempre, salamat sa lahat din ng mga nag-subscribe ng video ko. Yes. Kayo po talaga yung mga tunay na mabilidad. Yan. Check ko lang yung message. Kung ayan. Yeah. Ayan. Yeah. Yan. Na-send na po natin yung price. Sorry, yung sa taas niyan, yan eh. Wala kasi akong screen record na. Napunta na ako dito. Yung sa taas kasi, silip lang. Yan. Iris Villa po nakapangalan sa GCash niya. Thank you, Lugas. Okay lang ba? Silipin ko lang yung profile ni Sir. Ayan. Ito kasi message niya.
500 kong subscriber. Sorry, malabo. Yes, 500 nakasubscribe na siya. Nakalagay doon 500. So, ibig sabihin siya yung pang 500 subscriber ko. Yung, yes. Ayan. Pakita nyo yung proof. Tapos, ayan, pinasa niya. Sabi niya, eto pala, sinend niya yung picture. Tapos, yan, sabi niya, nanalo pa ako pang 500 subscriber. Ayan. Yes, congrats. Ayan. Ni-screenshot ko lang din. Nasa message request pala kasi siya. Nakakalimutan ko po kasi na pagka may friend ako na may nag-message pala sa akin na hindi ko pa friend, nasa message request ko pala. Kaya hinihintay ko na may mag-message sa akin sa Messenger. Wala naman ako nagtang Roland Lucas, kaya hindi ko na rin kasi maganda rin yung sila mismo yung magme-message sa'yo kasi sabihin sila talaga. Ayan. Kasi minsan 'di ba, may mga kapangalan tayo sa Facebook. Baka mamaya ibang Roland Lucas yung ma-search ko, 'di ba? Yan. Well, labo. Yan, sinabi ko lang na papasa ko na, ay hindi ko pala na-screenshot. Pero yung na lang, yung message, dapat i-screenshot ko yung full memory na kasi sa cellphone ko. Pero meron naman akong confirmation message na nagpapatunay na na-load ko na or napasa ko na-send ko na yung nag-send express send na pala. Nakapag-express send na tayo. Napasa na natin yung price na, sir. Ayan. Labo ko magkwento na. Sir Roland. Kasi pag sa wala na yun. Pag binuksan ko sa Gcash ko, Gcash app 1 to 4. Hello, kasi yan si nanay Mabel. Kasi nga pasensya na. Hindi ko siya napasa agad. Saka sakto that message nasa baba ako, nagsayang ako Pabumiyat ako ulit. Tapos kasi umaga 9 to 10, punta akong school ng panganay ko. Tapos mamayang alauna pupunta din ako sa school ng anak ko. Ayan. Basta wala na siya sa app ko. Kasi dapat na-screenshot ko yung nakalimutan ko. Pero okay lang. Gusto ko lang sabihin na napasa ko na yung price ni Sir Roland Lucas. Ayan. Sinend ko na lang din sa kanya yung sorry, ang ilaw ko kasi nandito. Labo. Ayan. Napasa ko na yung confirmation message galing sa Sir, silip ko profile mo. Okay lang. Pinsya na. Ayan. Yan po ang winner natin. Ayan. Sir Roland. Thank you, thank you. Shout out sa'yo at sa kay Ma'am Siri. Nakalagay sa comment. Ma'am Iris pala. Iris Villa. Iris Villa yung nakalagay sa Gcash niya. Hello po, Ma'am Iris. Thank you. Andiyan na po yung price ni Sir. Thank you for watching, tsaka sa pag-subscribe. Thank you mga mabilidad. Kayo po talaga yung mga tunay na mga mabilidad. Ayan. Baka magising kasi yung anak ko. Ayan. Dito ko na yan yung video. Sensya na. Yun lang naman. Update ko lang naman kayo kasi bala ko lang naman talaga kayo i-update tungkol sa price nung nanalo kagabi. Kasi diba, sinabi ko may 100 siya. Nagkamali nga ako, sabi ko 500. Oh, di ba? Baka kalain 500. 100 lang po, mahirap lang po tayo. 100 na Gcash para dun sa pang 500 kong subscriber. Thank you mga mabilidad. Thank you for watching. Saka sa pag-subscribe. Kayo po talaga yung mga tunay na mabilidad. Parang lalo nga ako na-inspire mag-video or mag-upload. Pasensya na pala kayo. Banggitin ko na lang din. May mga video pala ako sa phone ko, di ko pa na-upload. Ayan, baka magtaka kayo. Yung mga, baka pabalik na naman ako. Tsaka, shoutout pala sa Helping Hands team, family. Ayan. Marami akong pending doon na mga
Podcast. Basta. Shoutout sa inyo dyan. Sa lahat ng mga nag-comment, nanonood. Thank you po sa inyo. Napaka-supportado nyo talaga. Ano? Mali. Ano sabi ko? Napaka-supportive nyo talaga. Thank you, thank you. God bless po sa atin lahat. Ba yan? Pause na ako. Sensya na. Wala pang ligo si admin. Ay, admin pala kasi tawag nila sa akin sa Helping Hands team admin. Ayan. Wala pang ligo. Kasi nga, kanina, diretso akong school. Pagdating, ang dami na rin. Saka, sakto kakatulog. Ayan. Ngayon pa lang ako bababa. Kakain lang kami tanghalian. Tapos pupunta na naman ako sa school. Shoutout nga pala sa mga nanay at mga tatay na mga busy-busy sa pagkuha ng mga module pagkasikaso sa kanilang mga anak. Ang dami-dami nating ginagawa ngayon na online class. First time natin mag-abala-abala. Balik-balik. Yung babalik ka sa school. Kasi ang pagkalam kaya sa yung panganay ko, kuha na ng module. Tapos yung learning packet. Ayun, yun nga pala, magkasama na yun. Tapos aklat. Buti nga, second batch na ako nakakuha. Kasi di ako nakakuha. Bali, nasabay yun sa books. Kaya kumbaga isang punta na lang. Pero ngayon, bumalik ako para panibagong module na naman. Tsaka, ngayon din, pupunta din ako para sa isa ko pang di ba? Dalawang lang estudyante ko, pero sila din busy-busy. Kaya pasensya na din kayo. Hindi ako masyadong updated dito sa YouTube. Pero, wala ako masyadong na-upload na karaan. Pero may mga video po ako. Ayan, nasa phone ko. Kaya nga din, ang tagal kong hindi makapag-upload. Kasi full memory na siya. Ang hirap mag-edit. Basta, kaya yung mga mapapanood yung video, huwag na kayo magtaka, backward po tayo. Yung mga nakaraan pa. May mga sayang naman kasi kung buburahin pa. Lang din. Abangan nyo na lang yun. Yan. Tsaka sa Helping Hands team, may mga raffle pa ako doon na di ko pa nagagawa. Gusto ko kayo, i-shout out lahat. Lahat po kayo. Lalo na sa mga admin, sa mga co-admins ko doon. Dami nila. Di ko na ako magbabanggit. Kasi baka may di ako mapangalan. Thank you lang ulit kay Sir, ulit-ulit ba, no? Thank you lang ulit kay Sir Roland Lugas. Ayan. Ayan. Silip ko lang ulit. Ayan. Siya po yung ng 100 Gcash. Yes. Sir Roland Lugas, thank you for watching. Siya po yung pang 500 subscriber ko kahapon. Ayan. Kaya, thank you ulit. Paulit-ulit, sorry. Thank you sa mga nanonood, nagla-like, nag-share, at nagko-comment sa video ko. Kayo po talaga. God bless po sa atin lahat. Mabuhay. End ko na po itong video ko kasi pupunta pa ako school ng anak ko pa sa module. Ayan. Kaway-kaway sa mga nanay-tatay ng mga busy sa pagkuha at pag-asikaso sa kanilang mga anak tungkol sa module naman ngayon. Sa online class. Kaya pasensya na din kayo ulit kung medyo pasulpot-sulpot lang ako. Ang hirap kasi sumingit sa gadget ng anak. Pasensya na. Thank you ulit. Thank you. Bye.